ina-analyze ko yung Echo versus Onyx sa knockout stage nila sa MSC. And kung iisipin natin na dinurog ng Onyx ang Echo kasi 3-0, dyan tayo nakakamali. Kasi may mga nakita kong tatlong bagay na overlook ng Echo at dahil doon, tinake advantage ng Onyx yung mga ganun na mistakes ng Echo Philippines. Starting with number 1, yung adjustment ng Onyx. Nasabi ko ito sa previous video ko sa Onyx Esports na nag-adjust sila sa playstyle ni Kyrie, making sure makuha ni Kyrie yung pick-off and objective na kailangan. Pero hindi ibig sabihin kapag wala si Kyrie, mahina ang player sa Onyx. Hindi. Actually, pinapakita lang nila gaano sila kalakas kasi alam nila paano mag-adjust sa isang player. And dahil doon, kahit meta ang tank junglers, kaya nilang paganahin yung lakas ng assassins ni Kyrie. Tingnan mo to. Simple feed nila Kiboy at Suds nung nakita nilang andito si Kyrie. Tapos may vision kay Yawi, poke sa may pasok ni Kyrie, easy pick off. Walang special doon, sadyang alam lang ng Onyx yung game plan kapag assassin si Kyrie. Feed, Kyrie, the kill. Mangyayari uli yan dito sa turtle. Marami akong speculations dito especially sa second turtle kung saan instead pumunta si Yawi sa turtle, nag-abang na lang siya sa top. Siguro andun yung confidence ng Echo na mga Connie Carl yung turtle kasi tangsilot naman, or hindi kaya dahil napulo yung Kufra kanina so in-expect na lang ba ng Echo pupunta si Kiboy sa top lane? Or dahil assassin ang core ng Onyx, akala ba ng Echo hindi sila magko-contest and counter objective na lang gagawin ni Kyrie which ginawa nila sa first turtle? Maraming speculations and haka-haka bakit hindi nag-rotate si Yawi sa turtle, pero isa lang yung malinaw, yung adjustment ng Onyx sa galaw ni Kyrie. Yung ginawa ng Onyx kay Yawi kanina, gagawin lang nila ulit kay Carl. 3 heroes yung magpo-poke sa kanya, sabay cable in, pick off si Carl, and then zone na lang para ma-secure yung turtle. Diba? Gagawin ng Onyx lahat basta makuha ni Kyrie yung pick off and yung objective na kailangan. Ito yung feeling ko isa sa hindi napansin ng Echo sa playstyle ng Onyx. Na yes, aware ang Echo, similar yung galawan nila sa Onyx, which may kita natin dito, gusto ng both sides action. Gusto nila bakbakan malala. Lalo sa Echo kasi once nanalo sila sa teamfight, conversion agad ito into objectives. Nung na-pick off si Kyrie and then napalo si Kiboy, anong ginawa ng Echo? Secure yung turtle. Ang difference nga lang kung sa Echo, teamfight or pick off and then objectives, which after ng pick off kay Suns, diretso agad sa objective na Lord. Ang Onyx, iba. Zone yung kalaban para may space si Kyrie for pick off or zone yung kalaban para may space si Kyrie for the objective. Sabihin natin yes, nalugi ang Onyx doon. Yung bawi lang nila is yung Lord. Pero the fact hindi namatay si Kyrie, ganyan lang gagawin ng Onyx. Tingnan mo, ganun uli. So zone ng Onyx, pero this time, huli sila lang isa, tapos pick off si Kyrie. Yes, maka-counter engage ang Echo, tama lang yan kasi may kaya sila. Pero anong gagawin ng Onyx? Zone ni CW and then buy time para si Kyrie makababa kahit nakuha si Suns pero dahil sa buy time and zone makakuha ni Kyrie si Carl. Space for pick off, anong susunod? Space para sa Lord. Diba? Ganyan lang Lord sa gagawin ng Onyx. Feed Kyrie the kill, feed Kyrie the objectives. I-zone mo yung Echo, i-pick off mo, buy time, space, etc. Gagawin ng Onyx lahat basta makuha ni Kyrie yung kailangan. And the rest is history. Parehas lang ng playstyle ang Echo at Onyx, gusto nila teamfight and pick-offs. Nang kahiba lang sa execution kung paano nila ginawa yun. Adjustment of playstyle. Hindi yan kahinaan sa Onyx, sadyang na-identify lang nila kung paano sila manalo. Ito yung game plan natin, stick tayo doon. Dahil naging totoo ang Onyx sa game plan nila, ito yung number 2 na overlook ng Echo na hindi nila napapansin, pero na micro sila. Kadalasan hindi mo yung nakikita sa kanila kasi star player yung mga yan. Pero tignan mo to sa game 2. Diba yung focus ng Echo kay Kyrie? Tapos nang conceal si Kiboy, nung nag-switch yung attention nila kay Kiboy, nag-set agad si Yawi na dodge. Nung pumasok si Benecutie with the Zaman Force, anong ginawa ni Kiboy? Sipa sabay alis sa Zaman Force. 2 ultimates yung nasayang para lang kay Kiboy. However, 2 ultimates din yung nasayang para hindi ma-pick off yung Cho at Melissa. Pero anong ginawa ni Kiboy kahit gano'n yung situation?
tumambay lang siya. And nung 1/4 na buhay niya, nagpabait siya kung sino haharap para patayin siya. Sino yung kumagat? Si Benny Cutie. The moment nag-dash si Benny, yun na huling dash niya at si Kibuy pa nakakuha ng kill. Namatay siya pero yung bawi dalawa. Dapat ba nang back na lang Echo kasi nagamit yung ultimate ni Benny tapos lumaban sila outside ng Zaman Force? Pwede naman, pero kung titignan mo, in this situation, mamamatay na yung Cho. So it's the right call na maghabol. Ang hindi dahil napansin, may inspire pa yung Melissa. So the moment pumasok si Benny, tunaw agad. Tama yung call na habulin yung Cho. Na micro lang sila kasi lumaban sila outside of the Zaman Force tapos hindi na check, may inspire pa yung Melissa. Ano pa? Itong moment, yung nakakabaliw na ginawa ng Onyx sa Echo. May vision ng Echo sa Fredrin at Cho and yung Masha as a bot. Bumaba yung Harit for the support. Mahirap sabihin sa angle na ito kung nakita ba ng Echo yung Kadita. Pero assume na lang natin hindi nakita. And then yung Melissa andito. Ang alam ng Echo, dalawa lang yung magko-contest sa blue buff kaya pinilit pa rin na kunin. Who would have thought andun yung Melissa and Kadita sa vicinity? Tapos, umangket na lang si Boots for the clean up. Mahirap sabihin bakit bumaba yung Harith kanina. Siguro, inakala na babasagin yung Boots yung bottom lane. Isa kasi sa galawan ng Masha dahil talo health bar niya. Pag lumapit yung minions malapit sa tower, pwede niyang hindi pansinin si Sanford tapos pasagin niya lang yung bottom lane. Sabay sprint palayo. Yun yung speculation na nakita ko bakit bumaba yung Harith. Pero sino makakakala yung pagbaba ni Benny ay opportunity para mahiwalay ng Onyx yung Harith and then go for that pick-off. Whether na bait ni Boots yung dalawang heroes ng Echo, pero for me, na out-micro ng Onyx Esports ang Echo Philippines. And lastly, number 3 factor is impatience, which na-observe ko yan sa Game 3 performance ng Echo, na feeling ko may konting gigil and impatience na matapos agad yung laro. Labang Echo from early to late game, pero tignan mo to. Less than 15 seconds, mabubuhay na yung Joy and Melissa. Half health yung First Lord, ito pa yung malambot na Lord. Tapos meron pa yung Holy Defense ng base turret. In this moment, dapat masaya ka na level 1 Lord pa lang, basag na yung base turret ng Onyx. However, naging greedy yung Echo, pinilit nilang i-end, not knowing mabilis na tunaw yung Lord and buhay na yung Joy and Melissa. That's one. Ito pa. Pause tayo rito. 3v2 situation. Hindi pinakita pero dalawang siege minions dyan. Tapos buhay yung dalawang heroes na mataas ang damage pagdating sa pagbasag ng base. In this situation, tapos na dapat ito. Ang gagawin mo na lang kung ikaw Echo, especially si Sanji or si Carl, is i-zone yung mga heroes na pwede pumigil sa tower lock ni Benny Cutie. Sino? Dapat pigilan yung Kufra. Hayaan mo lang yung Lance kasi babawasan niya lang yung health ng minions and may second wave pa naman na parating. So the moment dumaan dito yung minions, dapat tower lock na yan. Pero ano nangyari? Pinansin ni Sanji at Benny si Kairi tapos hindi pinansin ni Carl yung Kufra. Dapat nga dito, ni-intercept na ni Carl yung charge ng Kufra. Kahit daan lang siya dito habang nagbabasag ng tower. Hindi nangyari yun, nahuli tuloy si Benny. Nung dumating na yung second wave ng minions, wala na yung Beatrix, tapos nag-respawn na yung minions, sayang. Ano pa? Marami pa yan. Dapat dito, hihintayin na lang ng Beatrix kumagat yung Franco para easy burst. And may vision ka naman sa Kadita, so expect dapat may ultimate pa yan. Which I believe alam ng Echo yung mga yan. Pero ang saklap ng ginawa ni Benny, ba't siya nag-flicker pa harap? Like, para saan yung flicker? Kasi gagawin lang ng Beatrix, hintayin mo lang talaga mahagat ni Yawi tapos basic attack. Speculation ko dyan, either napindot or yun nga, impatience. And then, ito yung last opportunity na decisively tapos na dapat ito. However, check mo yung minions. Ngayon, check mo yung minions ng Echo nung nakalaban nila yung Blacklist ng Grand Finals. Kita mo yung difference? Yan ang dahilan bakit kahit 7th Lord na and ito na yung moment dapat yung minions sobrang hirap patayin. And yet, hindi pa natapos, naubos pa sila. Is because hindi na flow ng maayos yung minions.
Dito pa lang dapat na flow na nila ng maayos yung minions. Rotate dito si Sanford, tapos bantay lang si Yawi. Total, na-check niya naman yung mga bushes, so safe yan. Tapos, i-flow na lang ni Carl yung minions sa bottom lane. Yun dapat sana yung plano. Ang benefits kasi bakit kailangan maganda yung flow ng minions ay para hindi mag-focus yung defense ng kalaban sa isang lane. Ibig sabihin, madali mag-defend ang isang lane pero mahirap i-defend ang tatlong lane, which nakita natin sa Grand Finals paano nahirapan mag-defend ang Blacklist. Pero dahil hindi nangyari dito, mabilis na i-defend ng Onyx and nagawa pa nila mag-counter engage. And the rest is history. Echo dapat yung game, but because of impatience and nawala yung basic fundamentals paano tapusin yung laro, nakuha pa to ng Onyx. Malakas ang Onyx, no doubt yan. However, ito yung 3 key points na nakita ko sa Echo na maybe hindi nila napansin. Ano man ang dahilan, Echo lang makakapagsabi yung reason na kanilang pagkatalo. And sila lang din makakahanap saan sila mag-improve. So ako yung analysis. My name is Bako. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Our place. Let's go.